And I like it, I like it, and I like it, I like it, and I like it. Oh, gee, I'm gonna take him to the trunk and listen, baby. Hi fams! Welcome! And today I'm going to talk about versions of you in the self-publishing world. First of all, let's define self-publishing versus traditional publishing. By definition, traditional publishing means a publication where an established publisher offers an author a contract and in return, prints, publishes, and sells the author's book. Ito yung mga publisher o mga publishing house na mga kilala natin like Sycom, ABS-CBN Publishing, Anvil, Summit Books. So sila yung mga nagpo-fall into the category of traditional publishing. Yung self-publishing naman, by definition, self-publishing is a publication of book by its author without the involvement of an established publisher to publish a book using the author's resources. So dito naman, you will not be under any company, but you're going to do it on your own as the author. You're going to use your own resources, meaning your own money in producing your books. So yun po yung meaning ng self-publishing. So now that we know the definition of self-publishing and traditional publishing, ngayon naman I have a list here talking about their differences, or let's compare them, like versus them to each other para malaman natin kung ano ba yung pros and cons nila. Para sa akin, they are both good. Parehas ko na sila na experience. I have traditionally published books at meron akong mga self-published books. Ngayon na experience ko na nga sila parehas, pwede ko may share sa inyo kung ano ba yung mga bagay na sa tingin ko ay mas okay sa self-publishing at meron ng mga bagay na mas okay naman sa traditional publishing. Kaya ginawa ko tong listahan na to ng versus. So ang una ay choose you versus be chosen. So sa self-publishing, you choose you. I wanna be the very best. No, but really, you choose you. Pipiliin mo naman yung sarili mo. So for example, I want to publish right now, then you choose yourself. You choose yourself to be published now. Ngayong araw, agad-agad. Unlike sa be chosen, sa traditional publishing, ito ay marami kang kakompetensya dito. Hindi lang naman ikaw nag-iisa. So you have to be chosen by them. Kung sino man ang publisher na pinasahan mo. So dito magpapasubmit ka pa ng mga manuscript or whatnot kung meron man silang requirements na meron kang author bio or kailangan mo ng summary ng story mo, synopsis. Then you have to submit all of those files or documents to them and then wait for I don't know, maybe 1 month to even a year to get a reply from them or a response saying that you got accepted or maybe you got rejected. So ganon, they will choose you. And especially now na ang dami ng reading platforms like Wattpad, Sofa Novel, Good Novel, Dream, all of these platforms ay pinapasok niya ng mga traditional publishers at sila mismo yung nagsa-scout. Mostly, I'm not saying all, but mostly, syempre tinitingnan nila doon kung sino yung mga pinakamaraming reads. At yun na yung kinakontak nila para i-publish. Sila na yung namimili na mga authors na gusto nilang ma-publish based mostly, again, this is mostly based doon sa kung gaano karami yung reads nila sa mga reading platforms na nabanggit ko. But again, sa self-publishing, you don't need those numbers. Hindi mo kailangan ng maraming reads or what. Kung feeling mo, ready ka na and you feel like your stories are worth reading and worth sharing, then go and choose yourself and self-publish. Now let's talk about the second comparison of self-publishing versus traditional publishing. We have solo versus a team. So sa self-publishing, you will be solo. Mag-iisa ka lang dito, ikaw lang gagawa lahat, from top to bottom, from beginning to end, ikaw lang talaga lahat. Ikaw lang mag-isa, girl. Kaya kung single ka forever, masasanay ka na mag-self-publish. Charot. Pero yun, ikaw talaga gagawa lahat. I-enumerate natin ito sa mismong topic natin na versions of you a little later. So I will expound on this solo thingy later. Pero basically yon, ikaw gagawa lahat. You are solo. Versus sa traditional publishing, you are part of a team. So for example, sa Sycom, you are part of the team. Meron ka na dong editor, meron kang cover designer, meron ka lahat. So, si publisher na yung bahala gumawa at magpagawa nun sa kanyang team. And also,
there's a sense of pride if you are part of something. Like, for example, Psycom nga, or ABS-CBN, di ba? Parang, I am a Psycom author. I am an ABS-CBN author. You know, there's a sense of pride if you are a part of a team. So, I feel like, yun yung isa sa parang up nito sa kanilang dalawa, sa solo versus sa team, sa self-publishing, traditional publishing. Yun yung onting up dito sa traditional publishing is, you know, you feel that pride that you are part of a team. And also, it's nice to work with a group of people, with a group of talent. At saka yung kapag part ka ng isang team, parang kang isa kang supermodel and then meron kang agency. So parang ganun siya. Ganun yung feeling kapag under ka ng isang traditional publisher. Parang kang supermodel. On our third list, freedom versus controlled. So, sa self-publishing, you have all of the freedom in the world. Malaya ang gawin kung anong gusto mo sa content ng iyong manuscript. So, kung gusto mo, ganito ang pagkaka-edit niya, pagkaka-layout sa kanya, may mga pictures, whatnot, may mga design, whatever. Okay ka doon. You have that freedom. Also, sa cover design, kung gusto mo, ganito kaganda yung cover design, kung gusto mo, ganito color scheme, pack na pack, pwede. Also, pwede ka rin mamili ng editor na gusto mo mag-edit ng gawa mo. Kung gusto mo pinakasikat, pinakamayaman, pinakasikat, pinakamagaling. So, you also have that freedom. You have the freedom nga lahat in the entire world. Lahat ng freedom sa paggawa ng inyong libro ay nasa sa iyo. Pero, kapag sa traditional publishing, it is controlled. It may not be 100% controlled, pero it is still controlled. So, first, share ko muna yung experience ko. Ito experience ko to sa Psycom. Dahil nga, parating nga ako ng Psycom Publishing Corporation. Corporated. Basta Inc. Parating nga ako ng Psycom. And I'm very, very grateful to them kasi hindi naman nila kinontrol yung manuscript ko or sa pag-publish ng aking libro. Sa experience ko sa Psycom, they gave me all of the freedom naman na deserve ko. So, for example, sa paggawa ng cover design ng libro, kung anong klaseng estudyante ka at itong luma na siya, pero na anong klaseng empleyado ka, ako parehas gumawa ng covers nito. So, they gave me that freedom na yun, gumawa ng sarili kong book covers. Hindi naman nila, they weren't that strict sa akin. And I'm very thankful to them kasi they gave me that freedom. Also sa pag-edit ng mga librong ito, nung anong klaseng estudyante ka, saka anong klaseng empleyado ka, maganda yung system niya kasi first, titingnan nila, they will read it, and then they will put highlights ng, sa akin nga, red, yellow, and green. Yung green, approve yun. Yung yellow for revision. Yung red, for omission. Or, ikaw bahala kung anong trip mo sa buhay. So, kumbaga parang, yung editor mismo nila sa Psycom, meron siyang guidelines para sa'yo kung ano ang dapat na ruta na tahakin mo sa pag-edit ng manuscript mo. So, you know, binigyan ka pa rin nila ng freedom to revise your work, and I feel that is nice. So sana, hindi ko pa naman na-experience sa ibang publishing house, pero sana ganun rin sa ibang publishing houses kasi maganda yun that we give freedom to our authors kasi una sa lahat, they deserve that. Kailangan na ibigay natin sa kanila yun para at least kumbaga parang parehas masaya yung publisher, masaya rin yung author sa end book ng kanyang libro. But yun nga, meron mga publisher, at kahit na rin siguro sa Psycom, meron talaga mga parte na kinokontrol ng publisher. And I'm not saying it's bad. So like for example, sa Psycom, sa kanilang Kilig Republic series, na nirelease nila nung, kung di ako nagkakamali, 2015 or 16, yun. So meron siyang theme, kasi Kilig Republic siya. So pare-parehas yung cover nun. Pare-parehas yung theme ng cover no? Kasi nga, isa siyang series, yung Kilig Republic. So yun, wala ka doon control bilang author. So kunyari, kung gusto mong author ka nun and you want, ay gusto ko ganito maging design, ay gusto ko simple lang, gusto ko ganito lang. You cannot do it kasi, yun nga, meron nga theme na sinusunod. Yun yung sasabi ko na control. Pero meron mga iba naman na sagaran na sa pagiging control. Like for example, sila na may say sa cover mo, sila na may say sa manuscript mo, ano ba magagandang tanggalin dito, ano ba magandang idagdag dito, and things like that. And I hope wala pang maka-experience ng ganon. Pero meron talagang mga publishing houses na nag-exist na ganon ka-controlling sa mga manuscript at sa mga authors nila. Now, let's move on to the fourth one, instant versus slow. So, sa self-publishing, it's instant.
So for example, I want to publish my book now, I print it now, and then tomorrow or say max of 2 weeks, nandiyan ang libro mo. But with traditional publishing, it is slow. Talagang slow talaga siya. First, bakit siya mabagal? Kasi sobrang dami yung authors na hawak na isang publishing house. Hindi lang naman ikaw nag-iisang author. Girl, kaya kumalma ka. Marami kayong authors na hawak ng isang publishing house. So, hindi mo rin naman talaga masisisi sa publisher yon kung bakit ang bagal ng paglabas ng libro mo. Etong anong klase ng estudyante ka, I got accepted parang at the end of 2013, pero na-release lang siya noong 2015. Ito naman, anong klaseng empleyado ka? Sorry na luma na siya. Ito anong klaseng empleyado ka na natanggap to 2015, na-publish naman siya 2017. Kung ako nagkakamali, 2017, yes, 2017. So halos 2 years yung hinintay ko sa kanilang dalawa bago sila may labas. At ngayon naman, yung bago kong libro na ilalabas ng Psycom, yung Buti Pa Liram-Liram May Sinta, sana po ay abangan ninyo. Yung libro na yun, na Buti Pa Liram-Liram May Sinta, ay nagkaroon rin ng delay dahil nga meron ng COVID-19 at pandemiko ngayon. At yun na, lockdown and everything, so bawal mag-event and all sorts of stuff na nangyayari sa mundo. And I wish and I pray for healing sa buong mundo. Okay, so yeah, so hindi mo rin naman masisisi kung bakit mabagal yung pag-publish ng iyong libro. Kasi nga, una sa lahat, marami kayong authors na ipapublish ng publisher, hindi lang ikaw mag-isa. And also, depende rin sa marketing strategy ng publisher mo. Kasi pwedeng, kunyari, itong group of authors na to gusto ko i-publish sabay-sabay. Ito naman susunod to, para pag hindi ka napasama din sa unang group of authors, edi doon ka sa pangalawa. So, depende talaga siya. Yun nga, kasi nga, una, company to. So, this is a company. So, kumbaga parang maiisip mo, okay, so you have to follow protocol, you have to follow their rules as well. So, ganun sa traditional publishing. But again, sa self-publishing, if you want it now, then it's very instant. You can publish it today and then a week or 2, nakuha mo na yung libro mo. Now, let's move on to the 5th na nasa list ko. Pay versus paid. So, sa self-publishing, you will pay. You will pay everything. Every step of the way. Every step of the way, talaga magbabayad ka. So, sa pag-edit niya, sa paggagawa ng cover design, lahat, i-printing and everything, lahat na banggitin mo na kung ano man mga gagawin ng self-publishing, you have to pay for it. Ganon siya. Ganon talaga siya. So, traditional publishing naman, you will be paid. Babayaran ka dito, girl. Kasi, yun nga, meron kang kontrata na pinirmahan at ibinigay mo sa kanila ang karapatan na mag-imprenta ng iyong gawa, ng iyong libro. At kapalit nun ay bayad. So, pwede siyang royalty, pwede rin siyang author's fee. Sa akin, sa experience ko sa Psycom sa 2 libro na to, at saka yung mga short stories at mga iba ko pang kwento na na-publish sa Psycom, lahat sila ay author's fee. Pero binigyan nila ako ng chance. Nung nag-meeting kami ng boss ng Psycom, binigyan ako ni Sir Gab ng chance na mamili. Ano ba gusto mo? Royalty or author's fee? So, yun. Pero that time, hindi pa ako ganun ka-confident dito kasi ito yung unang-unang kong libro na ilabas sa Psycom. Hindi pa ako ganun ka-confident sa kanya. Kaya sabi ko, oh my God, kita ba ito na marami? Or marami ba ako mabibenta na ito or hindi? It turned out, marami naman bumili. Kaya lang, at that time, yun nga, I was indecisive of its success. Kaya, sorry girl, underestimate kita. Pero, yun, I chose author's fee kasi sure money na yun eh. One-time payment, may pera ka na. Sambagsakan. Big, ano yun? Term nila yung one-time big time. Talagang ano ka na, meron ka na agad pera. Unlike sa royalty na you have to wait pa. Kaya lang, ang maganda sa royalty, depende yun sa course of time ng publisher. So, pwede siyang course of 3 months, course of 6 months, a year, 2 years, 3 years, depende. Pero, yun, if going back in time, siguro I'd choose royalty. Kasi okay naman yung naging sales ng anong klaseng estudyante ka. Pero okay na rin naman yung author's fee. And also, yun, meron rin naman mga publisher na nag-offer ng parehas. So, parehas nila sa iyong ibibigay yun. Mostly, yun yung mga exclusive authors nila. So, binibigyan nila ng royalties at binibigyan rin nila ng author's fee. Me, sa Psycom, I am a non-exclusive. Kaya yun, kaya I have to choose kung ano man. So kung iisipin mo parang wow, ang dami naman gastos sa self-publishing, tapos sa traditional publishing, babayaran pa ako doon. Kahit ang dami mong gastos sa self-publishing, at the end of the day, lahat ng sales noon, 100
sa'yo, girl. So, sa'yo naman mapupunta lahat ng sales, no? Sabi nga, you reap what you sow. So, kung ano man yung mga pinaggastos mo, lahat ng expenses mo, pwede yung bumalik ng doble o triple. Depende na lang sa kung gano'n karami ang bibili ng libro mo. So, depende na rin sa iyong promosyon, sa iyong promotion, at sa iyong mga marketing strategy na gagawin dyan. Baka may pa freebies ka or what. Yun. So, nasa sa'yo na rin niya kung gaano kalaki yung gusto mong kitain or kung gaano kalaki yung kikitain mo. Kasi, nasa effort mo rin yan. So, those are the differences of self-publishing and traditional publishing. Yun yung mga na-experience ko based on my experience, and I hope na may natutunan kayo sa parting ito. Now that we know some of their differences, the question still remains. Should I pick traditional publishing or should I pick self-publishing? Which is better? My answer is, it is up to you. Nasa sa inyo po yan, kung ano po ang gusto ninyo. Kung gusto nyo maging parte ng isang malaking institusyon, katulad for example ng SciComm, or ng ABS-CBN, or ng Anvil, or kung ano man pong mga dream publishing house ninyo, then go for traditional publishing. But if you feel like you are ready now, and you feel like your stories are worth reading and worth sharing right now, agad-agad, and gusto mo lang or gusto mo magkaroon lang ng copy ng mga libro mo, kasi pwede rin naman, may mga publishing houses, may mga self-publishing houses na nag-offer ng mga very minimum, like 5 copies lang, or yung iba siguro baka 1 copy, I don't know, pero yeah, may nag-offer ng ganun lang kakonting minimum copies of print. So kung ganon, edi go for self-publishing. Again, nasa inyo po ang desisyon, hindi po yan nasa akin. Pero kung ano man po ang natutunan nyo po ngayong araw, yun po ang gawin yung basis sa kung ano man po ang pipiliin nyo. Pwede nyo rin naman po piliin parehas, like what I did. I chose both. Kaya ang tawag sa akin ngayon ay hybrid author, meaning meron akong self-published books at meron akong traditionally published books. So nasa sa inyo po yan, kung ano po ang nasa puso ninyo, sundin nyo, sabi nga ng Sex Bomb Girls. And I like it. RG, I'ma take him to the trunk and listen, baby.